di ako bigpatambay ni Kuya Kaul. What? Ayaw, nag-istorya ito sa imo. Dahil ako nagtutubos, dahil ka na yan siga. Di ako baga, dahil man ito nag-istorya sa kuya. Sa kuya kaya nag-istorya. Ayaw. Ano ginigin mo naman? Nasabi ko, kung may matambay dito, binawalan ko mag-standby. Wala akong magtabay ni Gay. Akwal! Kung di ba ka masarasanong nindong tambay sa gilid kan, eh dumang ka magtambay. Nanigingay mo yan ako tamang propres ka. At papagtambayon mo ako ni Gay. Sarap ka pa kay Kuya Kaol. Eh, tama nito. Jesus, kung may matambay ka masalalig, umuli ka na sa naduman. Urag mo. Maduman na lugod ako. Jesus, matambay ito. Mareklamo. Jesus! Iuraga naman ang payo ko. Bumalik ka pa! Bus nga lang takara yan.